Hello everyone, welcome to my channel. Cheryl Simple Living, Slow Living here in Bicol Region, Province, Philippines. Hindi kailangan ng maggastos, mag-spend ng too much money para makakain ka ng healthy foods. Kung may bakante kang lupa, pwede kang magtanim ng gulay, prutas para makakain ka ng healthy foods, vegetable. Hindi mo rin naman afford. Bakit? Subukan natin. Subukan yung mga healthy lifestyle. Kahit simple lang yung pamumuhay, no? Kahit simple ng pamumuhay, pwede kang makakain ng mga healthy foods. Kagaya ng kahit nasa likod bahay lang ng bahay mo, kapag may bakante kang lupa, kapag may tanim ng mga prutas, gulay. So guys, simple living here, making simple dishes, simple food here in Bicol Region, Province, Philippines. Ayan guys, kahit simple lang yung pamumuhay, kayang kumain ng healthy foods, natural, walang masyadong chemical, natural yung foods, and healthy. Thank you so much guys. Hope you watch my vlogs, my video, Simple Living Here, Slow Living Here, and Bicol Province, Philippines. Thank you so much. Hope you subscribe my channel and comments, ayan, for your action, and follow my journey here and my channel, Cheryl. So guys, hanap tayo ng makakain dito sa likod bahay lang, at ito yung bahay, ayan, bahay kubo. Tapos dito yung bakuran. May tanim dito na kamoting kahoy. Tingnan natin kung may laman. Ayan, may laman. Wait, hirap na vlog kapag mag-isa. So, yan. Tingnan natin kung may laman. Tingnan natin, guys. Okay. Ito, guys, yung kamuting kahoy. So, ito yung kamuting kahoy, puno ng kamuting kahoy. Ayan, ginugulay po yung talbos nito. Tapos mamaya kukunin ko yung talbos nito. Ayan. Ayan, yung kamuting kahoy. Ayan. Ito yung kamuting kahoy. Tapos kukunin natin yung laman. So medyo may laman na siya. Ayan yung laman niya. Ayan. Ayan na. Hi! Dami na. Oh my God. Ayan, merienda dito sa mga Bicolana. Ayan, kamoting kahoy. Kamoting kahoy.
with onions. Lalagyan natin siya ng onions. So, onion lang, tsaka asin. At talbos ng kamuting kahoy, ginataang talbos ng kamuting kahoy. Tapos ito yung isa, yung laman ng kamuting kahoy, ginatan din siya. So, Bicol recipe, puro gata. Tapos, ayan. Yung pangalawang gata muna yung, lulutuin ko muna siya sa pangalawang gata, yung gulay, yung gulay na talbos ng kamuting kahoy. Yung pangalawang gata, tapos yung pure gata, yung siya na yung pinaka pagluto na siya, pang creamy yun, para mas creaminess, yumminess siya. So, ayan guys. Yun, special recipe yun. Small living, small snack, breakfast, pang merienda, small, simple pang merienda, pang snack, Bicol recipe, small living, slow living here in Bicol province, Bicol region, province, Philippines. Simple lang, simple merienda, simple food. Ayan, sa Bicol recipe. Simpleng pagkain lang. Wala akong ginastos kahit ni piso kasi nandito ako sa farm, sa palayan. So, ayan. So, kumuha lang ako ng pagkain dito sa likod ng kubo, sa likod bahay, yung kamuting kahoy, yung tanim namin na kamuting kahoy. Tapos, yung dahon niyan, ginulay, perfect pang merienda, guys. And sana, huwag kayong magsawang suportahan at manood. Panoorin ang aking vlogs. So, mausok kasi nga, bao siya ng nyog. Pero kapag umapoy na siya, grabe ang apoy niya. Pero yung usok, grabe yung usok niya. So, ayan, umaapoy siya. Gusto ko siyang igatong kasi maapoy, mabilis makaluto. Takpan muna natin siya, antayin natin siya ng maluto. Balikan natin siya in few minutes. Ayun, in few minutes. By the way, sa makatuwid sa dapat, kukuha tayo ng sili dahil nga Bicol, recipe Bicolana, Bicol, lagi kami may sili. So, pampagana sa sarap, magpasarap. Ang sili ay pampagana kumain, no? Kumain ng pagkain. Ayan. Huwag na kayong magkipagtalo dyan. Basta ang sili sa amin, sa mga Bicolana, pampagana. So guys, ito yung ito yung bunga ng sili, ito yung puno ng sili. Dito banda sa likod, madami. So ayan. Dahil na siya, wala nang tubig, lalagyan na natin siya ng pure gata. The pure gata. Ito yung pure gata niya. So, pure na pure yung coconut milk. Ayan, tingnan nyo guys. Pakita ko sa inyo. Ito na siya, yung pure gata niya. Para creamy siya. Creamy. Lalagyan na natin yung sili. The siling labuyo. Yan.
Ayan, thank you so much guys. Thank you so much for supporting me, and sana lagi nyong suportahan, subaybayan ang aking channel, ang aking vlogs. And thank you guys sa suporta, and follow my journey here and my channel, Cheryl Ong. Thank you so much guys.